Hello, what's up? This is Ray Manguera and this is the part 2 ng top 5 best budget smartphones per brand. So last week, na-feature natin ang best budget smartphones from Vivo and Oppo. This week, i-feature naman natin yung best budget smartphones na pagpipilian. Top 5 lang, so 5 lang na smartphones po ito. And 2 brand naman po ulit ang napili natin. This time, Realme and Honor. Okay? So, kung interesado kayo, again, these are the top 5 best smartphone gift ideas. In case lang nasa 13th month nyo is balak nyo magregalo ng smartphone para sa family nyo, family member, or sa sarili mismo, main phone or backup phone, alin man doon ng purpose, ito po yun. So, let's start. So sa unang smartphone, si Realme C71. Yes, this one. This budget smartphone starts at 5,000 to 6,300 pesos. Yes. So that means may a couple of variants na pwede kayong pagpilian sa Realme C71. Unang-una, the 4GB, 64GB storage. And kung willing kayo magbayad ng 1,000 pesos, there is a 6GB, 120GB na storage naman. This is the Realme C71. So, anong features na meron ito? So as for the specs, this is running on Android 15. Sabi ko na lang para hindi magkamali. Android 15 Realme UI 6.0. Yan. Ang chipset po niya is Unisoc T7250. Screen size ay 6.67-inch HD resolution. At meron po siyang 120Hz screen refresh rate. Para sa isang budget smartphone, meron ka ng 120Hz screen refresh rate. At gusto din dito sa mga tropa nating rider since ang brightness nito is aabot hanggang 725 nits. Supported din niyang always on display kahit na hindi siya AMOLED. May always on display just in case lang. Like kunwari, charge nyo siya magdamag. Total, iwan nyo na rin naman naka-charge siya. So, activate nyo yung always on display para every time na gusto nyo i-check, nagising kayo, naalimpungatan kayo sa magdamag, pwede nyo i-check yung oras. As for the protection, sa screen nito, meron siyang Mohs Level 6 screen protection. So, not the Snapdragon, not the Gorilla Glass, pero at least merong protection. That's better than nothing, di ba? This is a budget smartphone. So, malaking bagay na po na meron na siyang included na kahit paano is level of protection sa kanyang display, especially sa glass na part. Sa camera naman, meron siyang 50 megapixel f1.8 na kayang mag-record ng 1080p at 30 fps. Sa front camera, 5 megapixel lang na merong f2.2 wide. So pwede na rin siya mag-record ng 720p at 30 fps. Pwede na sa mga video calls, Zoom, pang meeting, solid na po yan. Goods na yan. At kahit budget smartphone po ito, support dito ang 2.4 GHz and 5 GHz sa Wi-Fi. Sa SIM card, 4G LTE lang po. Pero meron siyang support for VoLTE. Meron na rin siyang side-mounted fingerprint. Dual SIM nga rin po pala ito with microSD card dedicated slot. Okay? So, dual SIM and then microSD kung gusto nyo pang i-extend. Like kunwari, napili nyo na naman is 4GB, 64GB na storage. Pwede nyo po siyang extend up to at least 1TB. Pero syempre, kung budget smartphone na pinili nyo, malamang nasa 128 to 250GB storage lang idadagdag nyo rito. Why not? Pwede na po yun at least for videos, pictures, and other files na gusto nyo i-keep dito sa Realme C71. Another protection, meron din po siyang IP64 rating. That's dust and water resistance. Water resistance lang po. Pwede siya matalamsikan ng ulan, ambon. Pwede na po yun. At ang battery, 6,300 mAh. Saan ka pa? Malaki po ang battery nito. At 5,000 starting price, meron ka ng 6,000, emphasis ko lang, 6,300 mAh na battery. 45 watts na rin po ang SuperVOOC fast charging niya. SuperVOOC na po yun ha. At 5,000 to 6,000 pesos na variant. Kung interesado kayo, click nyo lang itong link na to. Yan yung floating link na yan. That's the Shopee product tagging. Madalas po meron po silang discount dyan up to 2,000 pesos. Malaki po yun, okay? Click nyo lang. That's legit store naman. Malay nyo, matsambahan nyo, meron kayong discount voucher. This floating tag, yes, yan. Click nyo po yan kung interesado kayo sa Realme C71, okay? Sa pangalawang phone naman, this is the Realme C75x, okay? Puro Realme muna. Mamaya, Honor, okay, don't worry. So, sa Realme C75x, ano naman ang special dito? Kung kanina, Unisoc yung chipset, this one is a MediaTek naman. Helio G81, running on Android 15, Realme UI 6.0 din. This one naman, mas mataas syempre na RAM. This has 8GB RAM and 120GB na storage. UFS 2.1 na rin po yan.
Sa screen nito na 6.67 inch, meron na po siyang 120 Hz screen refresh rate and up to 625 nits din na brightness. So pwede sa mga tropa nating riders, magagamit natin kahit paano sa tanghali, visible and readable pa rin po yung mga text dot. Okay? This one naman, meron din siyang protection sa screen. Ang tawag naman is armor glass. Again, it's not Gorilla Glass, pero at least meron tayong added protection just in case na gamitin natin to outdoor, mabagsak ng phone, maihalo sa bulsa na merong coins, at least kahit paano may protection. Hindi direct na masisira agad yung screen, pero I wouldn't recommend that. Siyempre, glass is glass and glass still breaks, di ba? Huwag nyo na lang abusuhin. Merong protection, good, pero ingatan pa rin natin, okay? May camera po ito na 50 megapixel sa rear camera and 5 megapixel sa front camera. Both kayang mag-record ng 1080p at 30 fps. Yes, 4G LTE din po ito and VoLTE, pero meron po siyang support sa Wi-Fi 2.4 GHz and 5 GHz din kahit nasa budget category siya, which I think common na rin naman yan, which is good thing. Buti common na supported na kahit ng budget smartphone supported na mga 5 GHz Wi-Fi. Dati kasi puro 2.4 GHz lang, di ba? Sayang yung router natin to supported ng 5 GHz. Mas na ma-maximize natin yung internet speed, di ba? So, the Realme C75x, good, kayang-kaya po yun. Supported din niya. May Bluetooth 5.0 din po pala siya. At ang battery, 5,600 mAh. Alright? And yes, 45 watts, SuperVOOC din yung kanyang charging brick. Supported niya SuperVOOC. Dual SIM din po pala ito, plus dedicated microSD card slot. Pwede na. Kung nalilitan pa kayo sa 120GB storage, dagdagan nyo ng another 120GB or 256GB na microSD card. Ito, patutuwa kayo, lalo sa mga tropa nating riders. Meron po siyang IP66, IP68, and IP69 protection. So, pwede po siyang mabasa ng ulan kasi meron siyang protection against dust and water resistance. Okay, resistance lang po. Huwag po natin ilalangoy ito ha. Pwede lang siya matalamsikan, maambunan ng konti, but that's it. Huwag nyo isugal yung smartphone nyo kasi maapekto ka, especially kung ginagamit nyo rin naman sa trabaho, like paglalamove, grab, anything. So, pwede po siya kahit paano matalamsikan. Safe po kayo rito, huwag nyo lang ilalangoy sa baha. Peace, peace, peace. Another protection na ikakatuwa ng mga tropa nating riders kung ito mapipili nyo. Kung ito lang naman ang mapipili nyo, meron po siyang military standard protection. So, that means tested po siya up to 1.8 meter drop. Okay? Hanggat maaari, huwag nyo itetest yan in real life. Mas maganda, hindi na lang siya ma-drop, di ba? Okay pa rin yun. Meron siya, yes, meron siyang certification na 1.8 meter drop, but still, that's just for accidental drops. Huwag nyo pong sadyain, huwag nyo ihampas, huwag. Hindi po natin pinupulot ang pera para itapon lang sa curiosity natin na kaya nito ang 1.8 meter drop natin, ihampas natin. Don't do that. Don't do that. I don't recommend that. Meron lang certification again, pero huwag yung sadyain. Okay? Available nga pala ito in coral pink and oceanic blue. Price tag, 7,499. Alright. No. Pangatlong phone. Next phone is the Honor X6C. Okay? Ito po ang kanyang specs. This is currently running on Android 15 din. Magic OS 9 naman siya. Yes. Finally, an Honor smartphone dito sa channel. Okay? Kung gusto niyo po ng mga detalyadong review ng mga to, sabihin niyo lang sa comment section. Try natin gawan yan lahat isa-isa. Okay? But for now, ito muna yung niresearch ko na at least unang impression pa lang pasok siya sa pangangailangan natin. Again, these are all budget smartphones. Hindi po tayo aabot ng 10,000 pesos dito. So this one, kung di ko pa nagbabanggit, nag-i-start po ang price nito from 5,800 to 6,499. Diba? Pwede na. Again, nag-i-start tayo sa 5,800 to 6,499. And kapag ginamit nyo pa itong Shopee tagging na to, baka makuha nyo minus 500 to 2,000 pesos. So, imagine lang. 5,800 pesos na bawasan ng 2,000 pesos. Magiging 3,800 na lang ito. Winner! So, check nyo dito sa Shopee floating tag, baka makakuha kayo ng magandang offer. Lalo na sa paparating na 11, 11, and 12, 12. Pero randomly, minsan may lumalabas. Kahit walang sale, meron lumalabas talaga dyan na sale. Nakachamba na ako ng ilang mga units. Kita niyo yung mga gamit ko. Yes, iba dito, nachachambahan ko rin naman talaga kahit 500 to 1,000 pesos na discount. Alright? And take note, random lang talaga siya. Minsan wala, minsan meron. So, try nyo lang. Try your luck. Click this Shopee floating tag. Baka meron now. As for the screen, meron po siyang 6.61 inch. Yan, basahin nyo lang dito. 6.61 inch
HD resolution up to 120Hz screen refresh rate din. Again, starting 5,000 pesos, meron ka ng 120Hz screen refresh rate. At meron ka na rin 50 megapixel na rear camera. Sa front camera naman, meron siyang 5 megapixel. Both nga pala, front and back, kaya mag-record up to 1080p at 30fps. Not bad. At syempre, ang chipset, MediaTek Helio G81, same din, 4G LTE plus VoLTE. This one has hybrid SIM tray naman. So, mamimili ka either dual SIM or isang SIM card and isang microSD card. Pili ka sa combination na yon, okay? Supported din ito ang 2.4 GHz and 5 GHz na Wi-Fi, side-mounted fingerprint, at meron siyang IP64 dust and water resistance. Again, resistance lang, not proof. So, pwede po siya mabasa ng ulan, talamsikan ng konti ng tubig, or maalikabukan ng bahagya. Huwag ilalangoy sa baha. Another protection, meron siyang 5-star. Kakaiba itong protection na to actually. Hindi siya yung typical na military grade standard. This one is 5-star SGS premium drop, which means kaya niya hanggang 1.5 meter drops lang. Accidental drops, again, wag isasadya, meron siyang ganung protection. So, at 5,000 pesos, may mga pang flagship ka na, almost flagship na mga features. Okay? Or at least similar na features ng flagship. Drop resistance, water resistance, dust resistance, saan ka pa? Starting at 5,000 pesos. Again, kung interesado kayo, Shopee product tagging, itong nagpo-float na to na product tagging, tap nyo yung screen kung di nyo kita para lumabas itong nasa ilalim na to. Yeah, itong floating na to. Alright. Okay. Now, sa pang-apat na smartphone naman. Sa Honor X70 naman tayo. Yan. So, this is the specs. Android 15 po ito. Magic OS 9 din. And this one has Qualcomm Snapdragon naman na chipset. Okay? The good thing about this is supported niya ang 4G, LTE, VoLTE, and 5G budget category. This one is priced at around 8,000 pesos. Pero again, samantalahin nyo kung mayroong discount na available dito sa Shopee product tagging, take advantage nyo, okay? This Honor X70 has two variants. A 6GB 120GB storage and 8GB 256GB na storage. And UFS 2.2 po yung kanyang storage ha. 6.77 inch din na HD display, IPS LCD po yan, and 120Hz screen refresh rate. So may kataasan din kahit paano ang screen refresh rate nito. Meron siyang screen resistant glass protection. Yun lang na hindi naka-indicate kung ano exactly, pero at least again, an added protection is still a protection kaysa wala, di ba? So kung sinabi ni Honor na meron siyang scratch resistant glass protection, it's a good thing. Again, nasa budget category tayo, so malaking bagay na may mga ganitong extra protection, especially kapag gagamitin natin sa trabaho. This one has two cameras sa likod, which is, ang pinaka-main lang naman ang pinag-uusapan natin dito, that's the 50 megapixel na main camera. Kaya po niya mag-record ng 1080p at 30fps. And sa front camera, 5 megapixel, kaya din mag-record ng 1080p at 30fps. Supported din niya ang 2.4 GHz and 5 GHz na Wi-Fi plus Bluetooth 5.1 na supported hanggang aptX, Qualcomm aptX HD codec. Pwede sa mga mahilig mag-sound trip din sa kanilang smartphone, meron po siyang Qualcomm aptX HD codec. Yeah, I have to emphasize that kasi syempre, kung mahilig kayo mag-sound trip, again, that's a good thing. Dual SIM po ito pero sadly non-expandable siya. So, I would suggest na go for the 8GB 256GB na variant kung afford nyo naman. Okay? Matutuwa kayong malaman na this one has 6,000, yes, umaatikabong 6,500 mAh na battery. Pangmatagalan, mahunat. As for the charging speed, up to 35 watts lang. Again, like I said 100 times na dito sa channel, sweet spot ng fast charging ay around 30 watts to 90 watts. Yun talaga yun. Yung pinaka hindi sobrang init pero hindi rin naman mabagal talaga. 30 watts to 90 watts na fast charging, goods na goods po yun. And this one, pasok pa rin siya sa sweet spot na sinasabi ko na 35 watts. Okay? And sa battery na yan, alam nyo ba na DXO Mark certified na rin po siya? Yes, that means yung certification name is ang battery ng Honor X70 kaya daw mag-last up to 5 years. Okay? Hindi natin matetest yan pero we'll find out after 5 years pa. Pero DXO Mark naman ang nagsabi. So I guess, totoo yun. Another protection, IP65 dust and water resistant na rin siya. And meron din siyang 5-star SGS premium drop resistance up to 1.5 meter drop. Okay? So again, wag sasadyain pero at least meron siyang ganung protection na hindi siya basta-basta bibigay within 1.5 meter drop lang. Pero again, that's for accidental cases, not for sinasadyang cases or nagalit kang bigla, hinampas mo, goodbye phone yan. Don't forget, glass is glass and glass still breaks, sabi nga ni
jerry-rig. Sa mga mahilig naman sa AI, meron siyang dedicated AI button. Nasa gilid lang. So yan, makikita niyo sa screen. And available po itong smartphone na to in 2 colors. That's Velvet, Black, and Desert Gold. Yeah, ito yung Desert Gold. Actually, more on naglilin siya sa white eh. Pero may slight tint nga siya ng yellow. So, going gold, I guess. Again, kung interesado kayo sa Honor X70, available po siya dito sa Shopee floating tag. So, click nyo na lang and maybe get some discount if available. And now, finally, may balang. This is the Honor Pad X9. Okay? So, this tablet cost below 10,000 pesos. Magkano? 7,900 pesos lang. Yes, this one. And kapag nakakuha nyo pa ito ng may discount, 500 to 2,000 pesos, magiging 6,000 na lang ito. This one, this is an 11.5 mm. Saan yan? Dito. Hanggang yung specs. This is 11.5 inch na tablet. Yes, kung vivid lang ang pag-uusapan, napaka-vivid po niyan, buhay na buhay. And this also supports up to 120 Hz screen refresh rate. Yes, ang chipset po nito, Qualcomm Snapdragon 685. Okay? Wala po itong SIM card pero supported po nito ang 2.4 GHz and 5 GHz na Wi-Fi. Ang kinaganda pa nito, meron po siyang 6 na speaker. So talagang panooran po ito. The display, hindi lang 120 Hz ha. Meron din po siyang wideband level 1. So kung manonood kayo ng Netflix dito, mga favorite yung movies, meron kayong 6 speakers, napakalakas ng audio, tapos wideband level 1 pa. So 1080p, Full HD na video support na mapapanood nyo, tapos ang ganda pa ng sound. Ang lakas, kung nanonood lang kayo sa isang room, panalo po ito si Honor Pad X9. As for the battery, 7,250 mAh naman po siya with 22.5 watts na charging brick. Not so fast, pero again, this is tablet naman, hindi mo naman siguro ito ang madalas na hahawakan. Mostly nasa smartphone ka, but still, that's 7,250 mAh. Solid na po yan, malaki na po yung panooran talaga to. And kahit na below 10,000 pesos po ito, metal body po yan. Solid po yan na metal body. So premium build sa budget price. Again, 7,900 pesos, and kapag ginamit nyo pa itong Shopee product tagging, mas mura nyo pang ma-avail itong Honor Pad X9. Talk about sulit. And if gusto nyo mag-feeding laptop, meron po siyang binibenta rin na accessories. This is keyboard case niya. Yes, pakita ko lang sa inyo saglit. Yun o, diba? Panalo. Makakapagtrabaho na rin kayo dito, or for students, pwede rin po. So again, kung interesado kayo, this is the Honor Pad X9, available dito sa Shopee product tagging. Now, yun na po lahat yun, yung mga feature natin for this part 2 na video. For part 3 video, abangan nyo ibang brands naman. I'm looking sa other brands like Samsung and mga Transsion products, maybe. So abangan nyo ang part 3 kung alin na mapipili ko na best budget recommended ng mga smartphones. Okay? Now, para naman sa mga kapwa ko content creator na nandito sa YouTube, alam nyo ba, kung di pa kayo aware, kanina ako pa, di ba, tinuturo yung product tagging dito sa gilid. Yes, pwede rin po kayo actually magkaroon ng ganyan, which magkakaroon po kayo ng commission every time na may mag-click dyan. And for complete disclosure, yes, meron po kaming commission dyan, pero don't worry, hindi po yan nadadagdag sa babayaran nyo. Kung magkano yung presyo talaga niya, yun din po ang makikita nyo. And if may discount, okay? Wala pong kinalaman yun, o walang epekto po yun sa magiging price ng mga devices na ginagamit namin dito or feature. So I encourage na yung mga kapwa ko content creator, take advantage nyo yung ganitong partnership ni Shopee and YouTube, okay? And sa mga bibili naman using the product tagging, kung paano siya gamitin, pakita ko sa inyo saglit. Yan. So, how to use Shopee product tagging. So, in case nanonood na kayo sa YouTube, like this one na pinapanood nyo ngayon sa video, well, pansinin nyo, meron pong floating doon na tag. Basta may product po na feature doon, usually, meron pong makikita kayo doon na floating tag. You can tap that. Yes, and lalabas po yung legit na link na pwede nyo pong i-tap. Direct po yan, didiretso na mismo sa Shopee. As you can see, like this one. Alright, so lang po kadali, add to cart nyo na and bilhin nyo na agad. Usually kasi may mga discount and limited lang yung mga vouchers. Okay, so again, available na po siya dito lang sa floating window. Dito lang, sa bottom left corner. Pag tinap nyo yung video, usually yan, nagpo-floating yan dyan. Alright, so again, tap nyo lang, that's it. Pwede nyo na ma-avail yung Shopee product na naka-feature sa video. Alright, simple lang, di ba? So these 4 ang pagpipilian nyo dito sa video naman to. Again, these are the Realme C71, Realme C75x, Honor X6C, Honor X7D, and Honor Pad X9. This, may napili ba kayo rito? Kung may nagustuhan kayo, again, use the Shopee product tagging. And sa next video naman,
ibang brand naman, suggest kayo naman pwede natin pag-usapan naman ng brand, pagpipilian ko. Again, 2 brands for the part 3. Pero to be honest, bala kong pumili sa Samsung and I'm not sure kung sa ibang brand like sa Infinix Idol or something. Pero may mga parating na ako na order. I'm not sure kung aabot sila para sa part 3. But again, abangan nyo yung part 3 kung anong mga brand naman next ang pag-uusapan natin. So again, this is the top 5 gift ideas for your 13-month or kahit ngayong holiday kung naghahanap lang naman kayo ng budget smartphones na pasok sa budget, hindi butas ang bulsa, below 10,000 pesos. Okay? So, yun lang naman. So, again, this is Rain Manguera. Kung nagustuhan niyo yung mga ganitong top 5, please consider subscribing, liking, and sharing. And kita-kits tayo sa part 3 naman. Yun lang. Pakishare na rin sa inyong social media. Baka may naghahanap ng mga kakilala nyo, friends, family. Why not, diba? I'll talk to you again soon. I'm out. Na phone, gusto mong malaman specs, features, presyo, di ka malilito riyan. Sa bawat review, malinaw at totoo. Text simplified, di ka na maguguluhan bro. Basta smartphone, kami ang bahala. Kahit budget o